Sabi ko sa kanya, palagi kang nag-accept ng trabaho ba? And then ako dito, sabi ko sa kanya, pwede na lang akong magtrabaho. Alam nyo, sinabihan ko siya kung pwede ba akong magtrabaho, maghanap ako ng trabaho, kahit ilang oras lang, no? Sa isang araw. Sabi ko talaga sa kanya, sabi ko, kaninang umaga, di ba tinawagan ko siya, nagtampo ako. And then sabi ko sa kanya, maghanap na nga ako ng trabaho kahit ilang oras lang sa araw para hindi ako maburyo or hindi ako kahit hindi lang, ilang oras lang ba para hindi ko maiwan-iwan itong alaga ko. Pero alam niyo kung anong sabi niya, guys? That's your job. Stay home. Eh, guys, sinabihan naman nga ako, your job is to stay home. Sabi ko sa kanya, naloka kay tete. Nalubat ako, guys. Tika muna. Oh my God. Sabi ko sa kanya, oh my God. Asawa ko eh. Naisip ko ba, sabi ko sa kanya, bakit iwan ko sa kanya, guys, yung tradition niya, hindi man tradition, yung niya ba, feeling niya na, yung sa bahay ka. Kasi guys, lumaki kasi sila, guys, yung ina nila sa bahay talaga. Yung provider is yung lalaki. Yung swerte nga ako, no? Swerte ako, hindi ako dapat magreklamo. Pero paminsan may time talaga na may kita naman ako dito, no? Sa ating pag-vlog. Pero paminsan gusto kong magtrabaho. Kasi guys, lumaki akong nagtrabaho, no? Yan, sabihin ng iba, sobrang lazy ka, wala kang trabaho, ganun. Lumaki po ako, nagbubukid, nagtrabaho, no? Para sa pamilya, tulong sa parents. And pagdating ko dito, trabaho ko, sa Pilipinas, nagtrabaho din ako. So, nasurtihan lang talaga ako sa asawa ko na ganun siya. Na parang natawa na lang ako, guys, sabi, sa first thing, ang bilis niyang nag-open ng bibig niya na, sabi niya, your job is to stay home. That's your job. What are you doing? La la la. Natawa ako, guys, kasi kahit sabi ko sa even just kahit few hours lang. Sabi ko kahit even few hours lang. Yung mga maghanap, magbantay kasi may experience ako, guys, pagbabantay ng matanda dito. Caregiver ba? Hindi man halata na nagtrabaho ko ng caregiver. Pagkatapos kong nagtrabaho sa aking, sa ibang trabaho kasi noon pagdating ko dito, nag-caregiver ako, guys, okay? Nag-study ako ng HHA. Tumubo na pala yung ating, nagtrabaho, nag-study ako 1 month, HHA, no? HHA lang siya. Nakakasad lang, guys, kasi, it's, hindi man sad, kasi I'm lucky naman talaga na ganyan si Tami, pero, pero I have to work hard kahit andito ako sa bahay. Kailangan kong gumawa ng content. Paminsan nakakaboryo, guys, magawa ng content, lalo na ako na mag-isa. Kaya, hindi man ako mag-stop mag-vlogging, no? Kasi ngayon na nga, hindi na, matagal na tayo dito sa vlogging. Hindi ngayon pa tayo mag-stop. Sa labas tayo, linisin ko lang yung ating, So, tignan ko lang yung ating tire. Bukas ko na lang siya linisin, guys. Pero, tignan ko yung gulong. Kasi gamitin ko tong sasakyan bukas. Kasi yung gulong, paminsan talaga, magulong ng palad talaga siya, no? Okay naman yung gulong. Gusto ko tong sasakyan na to. Malaki. Kaysa puti. Bagong inspection po yan. So, alam kong safety po tayo dyan. Sabi ko kay Tami, safety ba yan? Yung brake. Yung brake. Sabi niya, oo naman. Kapag inspection daw, make sure daw na sure yung mga brakes, ganun. So, secure tayo dyan. Kasi old car na ito. 2010 pa to. 13 years na to. Kasi usually si Tami mag-change car yan siya, mga pero yun. So bid na tayo, no? Kausap ko si Tami, buong drive niya from the city. Siya malapit na sa amin, nag-stop lang siya para bibili ng gas. Buti na lang natulog ako kanina kasi kung hindi ako natulog, duka na kayo karon. Duka na po ko, gusto na po kong matulog, pero grabe. The whole drive, kausap ko yung asawa ko. Grabe, ang usapan namin ba, kahit anik-anik na lang. Buti na rin dong yung kinakausap ko siya kasi, guys, delikado mag-drive siya paminsan mag-gano, no? So, yun. Kaya, delikado.
Good morning! Ito nga si Tami, meron siyang binibiling panglinis ang tainga. Vacuum po yun guys, hindi malakas. Pero panglinis po yun kung anong meron sa tainga niya kasi sumakit daw. Grabe. Because I don't really know what to say. What time? Why you have to leave early today? Maybe early. I would just completely deaf because I can't hear nothing in this ear now. Whose fault is that? You can go to doctor. You wait until worse. You know what guys, I begged him how many times to go to the doctor para sa ear niya. But he doesn't really wanna go. So matigas ang ulo. So kaya yung lola ninyo, irritable na ako, no. At aalis na siya guys. Pinaghandaan ko lang siya ng kanyang salad pero para meron siyang madala sa kanyang trabaho. So yun, aalis na naman siya, trabaho, sobrang aga. So ngayon ako, nagmamadali ako, bumangon ako ng maaga para mapaghandaan ng salad, you know. Cut ng chicken, gawa ng salad, seasoned it, and yun. So bumalik lang ako sa kama. Kasi napagod din ako, no? Maaga din ako gumising para alagaan yung asawa ko kahit matigas yung ulo, guys. Grabe ang tigas. So yun, na-miss ko ang asawa ko habang nagdadrive siya. Tinatawagan ko, guys, kasi naburyo ako. Sabi ko, ano na kayang nangyari sa asawa ko. So yun, tinawagan ko siya. Hello? Baby. Oh, where are you? You just get into Connect? Okay, that's where you always drive to go to work? Yun guys, pagising ko, naglinis po tayo ng ating grill kasi mayroon tayong planong umalis nga kasama si Brenda. But anyway, so yun guys, linis-linis kasi nakalimutan ko to, no? Ayaw kong masira itong ating fire pit na pang grill natin. Maganda pala mag-grill sa fire pit. Tara guys. So yun guys, uwi na tayo galing Lakwatsa. Yung tao na pag maglakwatsa, hindi dapat magabihan, no, pag uwi. Paminsan magabihan kapag may mga party-party sa mga kaibigan, karaoke. Pero pag mga ganitong Lakwatsa, maaga talaga yung uwi. Kahit yung asawa natin wala sa bahay, pero may aso naman ako, kailangan kong palabasin, pakainin, no? At yun na nga, nasa bahay na tayo, no? Kinuha ko lang yung aming sulat at kailangan i-open yung ating garage door para makapasok. Hindi man nag-open kahit ilang tuslok-tuslok ko na yan, hindi pa rin nag-open. So yun, nag-stop muna tayo dito sa harap at i-open. Pag mag-open na yung door, guys, ang naririnig ko aso, guys, excited yan sila. So kailangan din natin ilabas, no? Kasi gusto nilang maihi. Antush, ang baby, ang baby. Ano yun ako? Come on, let's go. Go. You talk too much. Come on, go, baby. Come on, Guppy. Come on, Guppy, monkey. Guppy, Rorox. Guppy, come on, hurry up. I love you. I know you miss me. You miss mama. You did. You did. Come on, baby. Come on, let's go. At ngayon, kailangan ko ng tubigan yung ating mga halaman kasi kapag umaga kasi, paminsan makalimutan kong magtubig. So, kailangan silang tubigan hapon. Lalo natin itong ating lime, no? Ang daming bulaklak. At sana guys, hindi masayang itong lahat ng mga nakikita kong mga bulaklak na para naman meron tayong ma-harvest for the first time. 3 years na po itong ating lime, no? Ngayon pa nagbulaklak kasi every 3 years daw nga yun bago tayo makat-harvest ng ating lime. At sa nakikita ninyo, wala pa akong mga pananim katulad ng tomato, talong, batong, wala pa. Kasi may dahilan po yan guys, kapag gabi maginaw pa. So kapag maginaw pa na sobrang ginaw talaga, mamamatayan sila or hindi magbunga ng maayos. Buti na lang hindi ko talaga tinanim kasi ngayon na araw talaga, ngayong araw ngayon nag-voice over ako. Ang nangyari guys, nag-below 30 po kami guys, below freezing po guys. So ngayon tinabunan ko yung seedling ko doon ng cellophane at yung kapitbahay namin nakita ko din nilagyan niya ng parang malaking blanket yung garden niya, no, para hindi maapektuhan yung mga pananim niya kasi nagtanim na kasi sila, nakikita ko parang mga tomato, ganun. Dapat po talaga meron ng mga tanim, okay ng
itong okay na yung temperature, pero po iwan ko, iba-iba talaga yung ngayon ay parang sobrang pabalik sa winter yung feeling kagabi at ngayong umaga. So excited ako sa ating garden guys. So hopefully marami tayong matanim this year, no, para natin sa ipakita sa inyo na pwede palang magtanim kahit sobrang liit na garden. Kasi every year ang pinakamarami kong harvest is string beans, cucumber, at pinakamarami talaga is tomato. Ang saya ng tomato at also yung ating zucchini. Nagtatanong pala din sa inyo, no, nagtanong na bakit yun lang yung garden ko at ang laki ng lupain, ay nasagot ko na po ito. Mahirap po guys, ako lang mag-isa. At ang mahal ng lupa, yun lang, mahal ng lupa. Ang lupa namin dito puro bato. At ako lang talaga mag-isa, no, hindi ko kaya. At sa nagtatanong din kung bakit dyan ako nag-garden sa loob ng aming fence, no. Nagtatanong po sila kasi yung ating aso dyan nag-umihi, dyan nagpupupo. Paminsan doon sila na side sa baba, no, sa kabila yung walang garden. Paminsan dyan malapit. Pero guys, yung mga nila, mga dumi nila, kinukuha ko yan, okay? At hindi naman yan harmful sa amin, no? At kami lang naman kumakain. So yun yung sagot ko guys, kinukuha po namin yung dumi, kinukuha ko po ako yung kumukuha kasi yung asawa ko, kapag mga ganitong mga trabaho, hindi niya kasi lalaki nga siya, diba? So tayo yung babae, tayo mag-alaga ng paligid.